Tanin ko no. Regalo sa akin ni Daddy. Tanin ko. Ayan. Balik ko na. Ayan. So, syempre, dadalhin ko to. Ayan. So, hello guys. And sorry kung ngayon na akong vlog for this today. Kasi nag-edit ako kasalukuyan at ngayon i-upload ko na yung October 2022. So ngayon mag-empack tayo ng gamit ko for tomorrow. Yan, na-upload ko na. Malapit na tingnan na nag-process yung video. Mag-empack tayo. Tanin ko no. Regalo sa akin ni Daddy. Tanin ko. Ayan. Balik ko na. Ayan. Mamaya, mapapanood nyo na yan. Yung isa na na-upload ko na. Ito na lang, di pa. Tagal pa. Ayan. Mamaya sa-charge ko na lahat. Dadalhin ko. Yun nga pala guys. Hindi ko na pala guys, hindi ko na pala na i-vlog yung kakahapon namin na ginawa is nag-grocery lang kami ng short time. So, hindi ko na na-i-vlog yun. Hindi ko na yung nasama. So, ito na lang. Ayan. Ito yung binili ko try ko tong Lisay Mint Ash. Ito nyo. Ayan. Try ko to hair color na to. So, kunin lang natin to. Ay. Okay. So, syempre dadalhin ko to. Ayos na si Ma. Kasi singari. Ano pinapa? We'll see you later, guys.